can fly. Hey guys! Good evening! Welcome back to my channel. So today is March 28, 2021 guys. At nakikita nyo naman sa title kung anong gagawin natin. We are preparing for tomorrow because tomorrow is a big day for me. Yes, it's a big day for me kasi special day siya sa akin. Para sa akin at para sa family ko. Kasi tomorrow is my birthday. So, wow! My birthday, ganun talaga. So, ngayon guys, magluluto ako ng macaroni fruit salad and, ano ba yun? Pero hindi siya matawag na mango kasi yung gagamitin natin is peach graham float. So, nakagawa na ako noon guys sa previous vlog ko. So, ililive ko na lang dito sa taas yung video na yon kung paano ko siya ginawa. So, ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano ako magluto ng macaroni. Wow! This is my second time guys in my whole life na ako mismo ang magluluto ng macaroni kasi before, hindi talaga ako nagluluto ng macaroni. Pero, nung first, hindi naman siya sumablay guys. Ngayon, sana hindi din siya sumablay. So, ngayon na nga, parang hindi ko feel guys yung birthday ko bukas kasi parang normal day na lang siya. Mga ilang years na ba ako hindi nakapag-celebrate ng birthday ko sa Pilipinas. 2016, 17, 18, 19, 20, 21. 5 years na guys na hindi ako nakapag-celebrate ng birthday ko sa Pilipinas. Almost dito sa Taiwan. Kasi never pa akong umuwi. But anyway, now I'm boiling the water. Ayan na siya. Nire-ready ko lang yung water guys kasi isasalang natin yung macaroni. So, ito yung aking mga ingredients. Yun nga, gagawa tayo ng peach graham float and fruit salad macaroni para bukas. So, ang concern ko lang is isa lang yung aking sweetened condensed. Pero, okay lang naman siya siguro kasi yung good morning is sweet naman siya plus may Eden cheese naman. Pwede lalagyan ko lang siya siguro ng konti lang. Hanggang dito lang siya. So, ito guys, binili ko siya sa EEC. Sa previous vlog ko, nag-haul ako ng EEC. So, if you are here in Taiwan and it's hard for you to go to the city para makapagpamili ng mga Filipino foods and anything, grocery, you can shop sa kanilang website, sa Facebook page, EEC Mall. So, this video is not a sponsored of EEC ha. So, baka naman EEC, masponsoran nyo ako ng kahit ano lang man. Kasi birthday ko bukas. So, guys, if you are asking kung ilang taon na ako, ilang taon na ba ako? Sige, bukas, magbablog ako bukas. Bukas nyo malalaman kung ilang taon na ako. Oh my gosh. Alright! Hindi pa nakakumulo yung aking tubig, guys. Para isalang ko tong macaroni natin. Pero after that, guys, na makatapos ko tong pagluluto ng macaroni salad, next batch is graham. Ito yung mga ingredients, guys. Nakaready na siya sa aking harap. Ayan. Pasensya na kayo sa bahay namin. Sa bahay ng amo ko. Anyway. Gusto ko siyang i-cut, guys. Itong nata de coco. Sa mag-aantay tayo na makulo yung tubig. Isa-slice ko siya guys into rectangle. So, separate lang muna natin tong para sa graham. Tapos, nag-ready na din ako dito para sa macaroni. Parang dati okay naman yung pag-vlog ko. Ang hirap naman mag-vlog. Ang hirap mag-vlog tapos wala ka pang views. Nakakaloka. Okay lang yan. In the beginning, there was time. For darkness to take place, calling for the light in the mystery of life. Oh,
was time, no room for darkness to take place. Calling for the light in the mystery of life. Oh, every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this, a new beginning. In the beginning, there was time. So guys, okay na yung ating macaroni. Ayan na siya. Yan. So, next na natin gagawin is yung peach graham float. So, ito na siya guys. Ang ating finished product ng macaroni. Dan, dan, dan. So, takpan ko lang siya ng foil. And, okay na. Okay na yung ating macaroni salad. Alright guys, so tapos na ang ating macaroni fruit salad. So next na natin gagawin is mag peach graham float na tayo. Alright guys, tapos na yung ating peach. Mag-start na tayo guys sa ating graham float. Let's do this. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light in the mystery of life. Oh, every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this, a new beginning. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light in the mystery of life. Oh. Guys, tatapusin ko lang yung maliit na natira. Meron pa akong maliit dito na nalagyan. So, tapusin ko na lang to guys. So, yun. That's it. So, yun ang aking isi-share guys. That's it guys. Thank you guys for watching. So, sana guys nagustuhan itong video na to. And if you like this video guys, please give me a thumbs up. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you soon. See you on my next vlog. Bye! Stay safe and God bless you all. Mwah.
Bye!